What's up mga Gayyemm? Nandito na po ang inyong Elton C, ang inyong Gayyemm. Muling nagbabalik dahil 100 subscribers na. Gagawa tayo ng challenges at hindi tayo magpapahuli. So, simple lang ating challenge. Ito ang not food eating challenge. Tama. So, ang mechanics, roll VTR. Simple lang ang mechanics ng game. May 6 levels ang challenge na ito. Bawat levels ay may iba't ibang ipinalaman sa tinapay. Kailangan ubusin ang buong tinapay para makausad sa susunod na level. Number 1. Siyempre, bubuksan muna natin ang ating tinapay. Ito po yan nabuksan, ha? Labas na natin. Isang ban. Ang unang challenge. Mang Tomas. Shit. Ayan guys, fudge. Itadakimasu. Nakalaw. Pero hindi siya bagay din sa tinapay. Masarap lang magkamas. Kaya. Number 2. So, buns nor cubes. Oh my God! So let's muna. Durugin muna natin. Ayan, kita nyo pa yan, natunay ko yan. Bango, may chicken. Durugin. Fudge. Bango. Ayan, okay. Challenge number 2. Alat. Hindi ko kaya nunukin guys. Ang alat. Yung alat. Number 3. Buns. And some piece of paper. Siguro simple lang to, pero hindi na kasi siya pagkain. Yung dalawa kanina pagkain na. Pero try natin to. Level 3. Ganda ko pa. It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kailangan nguyain. Walang lasa. Ayoko na. Wala. Di pa tapos. Siguro lagyan natin ng mga tumas. Baka tumalag. Lagyan ng anting nor cube. Ubus ko na siya. It was at this moment that he knew. Number 4. Ang next is, oh my goodness. Whew. So hindi pa po nabubuksan mga Gayyemm. Bagong bago mga Gayyemm. Yan. No. Oh my God! Ayan. So let's go. Ang lamig. Kaya. Walang lamig. Ang fresh ng bibig ko. Hindi ko kaya. Ito kaya kong lunukin to. 5, 4, 3, 2, 1. Number 5. Last 2 buns, ready go. Oh my God! Alam niyo naman ako siguro kung ano to, no? Teka lang. A few inches later. Ito na, pwede na. Tara natin yan. Kung lasa. Safe. Non-toxic. I can feel the sticky glue. That's all. Oh, didikit na.
Number 6! Number 6 mga Gayyemm! Number 6 na tayo! Last one, Vance, my nigga. At alam nyo kung anong level 6? Hindi ko alam kung alam nyo to. Queen flower balm. Mas malala siya sa kung alam nyo efficacent oil. Mas matapang to kaysa sa efficacent oil. Oh, no, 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 no. So para siyang cream. Ayan, para makita nyo, hindi ako nagdadaya. So let's try. Pahit-pahit. Oh my God! Challenge 6. Ang lasa. Sobrang lamig. Last one, but the last one. So mga Gayyemm, nakita nyo naman po ang challenge. Kung gusto nyo pong subukan nyo nang makita nyo kung hindi kayo masuka. So thanks for watching mga Gayyemm. Umabot kayo dito sa last part. And if you like it, press like, comment, and don't forget to subscribe.